tayo'y mag-imbestiga sa mga naturingang fixer ng LTO. What is up mga cha, mga cha, mga chip, mga cha, mga bro, mga mea, pati pato? Woo! It's your resident good boy Chua. At meron tayong gagawin today. Today. Alright. Isang bagay na kailangan gawin ng mga motorista bilang sa motor, ngunit maging ang mga sasakyan, pribado man o pampubliko. Ngayon nga, susubukan natin magparehistro. Tayo ay pupunta sa LTO. Well, not really. Tignan natin kung mas mura ba o ganun din o sobrang mahal nung pagpapa-help natin sa ating asset. Hihingi tayo ng tulong sa isang asset. Well, alam nyo na naman na magparehistro. Di po ba? Dami na rin video dito sa YouTube kung paano magparehistro, LTO registration, na bine-breakdown nila bawat step at lahat ng requirements. Sa sobrang dami nun, hindi ko na gagawin yun. Katulad nga ng nasa title, ito yung style na i-own. Pero, hindi natin i-breakdown yung iba, yung mga LTO hacks para mas makamura sa TPL. Yung iba para mas makamura sa TPL, pupunta sa Cebuana para kumuha ng insurance. Hindi ko lang magkano, hindi ko pa natatry yun Pero tagal ko na rin nabasa yun. Magana naman, totoo naman. Alam ko mas mura yung emission ng motor Yata, yun natin later. Tapos, ayun nga. Biglang lumiligo, biglang ligo. Tayo'y mag-imbestiga sa mga naturingang fixer ng LTO. Titignan natin kung ano ang mga hakbang upang magbunga ang kanilang pinaggagawa. Ngayon, may liligo, pero hindi pa tayo liliko. Magkakat na lang tayo para itago ang kanilang tunay na anyo. Itong mga kolokoy na ito ay itatago natin sa pangalan at itatago natin ang kanilang mga mukha dahil lang hihingi sila at hindi naman talaga sila nang hingi ng kanilang alias, pero bilang paggalang sa kanilang pribadong buhay. Ikakat natin itong video na to ngayon na. Ayan. Hey! Doon na tayo? Saan ba? Sa may Sige, turo mo lang. Dito, pwede dumaan dyan? Sticker naman na. Ito na mga cha. Ito ang ating asset ay nasa likod na. Siya ay kasalukuyan nagba-back right. Titignan natin mamaya. Diretso pa? Mauli tayo na walang helmet. Sagot mo na ako? Paano pala magpala ako ng lisensya? 4-5? Hindi, ano yun? Wala nang driving test yun? Wala na. Pero kailangan na student doon. Bibigay na lang sa'yo. Police clearance? Kailangan na ngayon ng PNP, puta. NBI, ano yun? Yung certificate? Ayan ho, mga cha. Pinipicturean niya ang kaniyang sarili. Ayan ho mga cha, huling-huli sa ating CCTV. Ang ating asset ay inasikaso ng ating stencil. Okay na. 350. Uulan na mga cha. Ating i-blur out ang kanilang mga mukha o ang mismong lugar na ito dahil tayo'y nag-iimbestiga. Itong mga kolokoy na ito. Ay may ginagawa. Hindi ko na alam kung anong sasabihin ko mga cha. Ngunit ang sasabihin ko lamang ay sana hindi lumakas ang ulan. Atin munang ikakat ang ating video para lang di tayo mahalata. 12:57 ang masimula ng ating emission testing center. For every young lamadiding. Penalty na naman nang yan. Si kuya ay nagpapapicture. Photo ba? Yan lang ang gamitin. Wee! Pero yung lisensya kasi sabi ko kumuha na ng lisensya sa San Juan. Kaya lang hindi pa marunong mag-drive. Nag-drive test ka talaga. Gumagana pa rin yun? Gumagana pa rin dun sa loob?
Ah, talaga? Oo. Akala ko wala na eh. Mag-drive check talaga pag walang tao mahawak. 4-5? 4-5. Mahal naman? Magkano ba talaga? Pero pag walk-in, magkano ba? Nasa kanya pa ang ating papeles ay kasalukuyang nagpapa-xerox o photocopy ng ating mga papeles. At ang ulo natin ay initan na 1,390. Sagot mo na. Ano yung bukas na lang? Pero abot. Abot naman bukas. Sige. Sige, thank you. Thank you. Nating kakapanayamin ng isang mamamayan ng Pilipinas kung bakit siya, katulad ko, ay nagpaparehistro sa pamamagitan ng tulong ng mga LTO helpers. Itatago natin siya sa pangalang